Kinold up na mga armadong kalalakihan ng isang burger stand sa Manawag, Pangasinan. Aabot sa 14,000 pisong halaga ng pera ang natangay. Nakatutok Glam Kalikdan Dizon. Exclusive. Huwag kayong sumigaw kung ayaw niyong mamatay, sabi niya sa amin. Natroma ang 22 anyos na si Hana. Di niya tunay na pangalan na mag-aapat na buwan ng buntis. Pinasok kasi ng mga hold-upper ang pinagtatrabahuan niyang burger stall sa Rizal Street, Barangay Poblacion, Manawag, Pangasinan. Nagpanggap daw na customer ang dalawang lalaki pasado 2:00 ng madaling araw nitong Sabado. Tapos nung pagkakuha ko po ng tray, iano ko na po sana sa gilid, biglang tumalon po yung isa. Tinutukan kaagad ako ng paril sa lieg. Tapos sabi niya, hold up to, walang gagalaw. Kasama noon ni Hana ang katrabaho niya na si Emily. Di niya tunay na pangalan. Medyo kumalma naman na po ng konti pero yung takot nandun pa rin po. Lalo na pag gabi. Ganyan. Sa kuha ng CCTV, makikita ang pagdating ng 3 lalaki. Pumasok ang 2 sa burger stall, habang ang isa nanatili sa labas na nagmistulang lookout. Hindi na nahagip ng CCTV ang aktual na pang-hold up. Pero ayon sa salaysay ng 2 service crew, mabilis na tinangay ng mga sospek ang aabot sa 14,000 pesos na perang napagbentahan nila, maging ang isang cellphone at 2 nilang bag. Saka agad daw umalis ang mga sospek na nakasakay sa tricycle. Dalawa po yun, yung pumasok at biglang nung nakuha po nila yung mga valuable things na kailangan nila sa 2 crew, ay pumaripas na po sila ng takbo at mayroon po silang dalang sasakyan at pumunta po sa hindi alam na direksyon. Patuloy ang investigasyon ng pulisya para matukoy ang mga salarin. Kasama si Henry Dominsil, ako si Glam Kalikdan Dizon, naghahatid ng Balitang Amyanan.